Bagsik. Andi ito na punta karon. Atong sudan karon. Piniritong tilapia. Saka piniritong tulingan. Mangko ba sa Bisaya. Pinirito ko lang ngayon. Igla mo pinirito ko. Kami kayo. Tapos yung paksiw na galunggong. Paksiw na galunggong. Sarap kung may iba. Binutangan ng iba ba. Kamyas sa Tagalog. Siyempre yung dessert na to. Bakatan. Tamis kayo. Papo kayo ba? Nakunta. Sinamotos magsikay preto mo sila. Sarap. Sarap nito. Kami kayo. Sarap. May init-init pa. Kain tayo. Sensya na po kayo. Manahamang hiro. Sarap yung paksiw. Ang paksiw pag nilagyan nyo pa ng iba. Kalami. Malilamnam. Sarap ba? Sarap. Sarap. Lami kayo. Shoutout sa biyanan ko sa Bicol kay biyanan Batoy Kama. Ay, marin na udto sa inyo gabos. Maunta. Kabalo mo mag Bicol. Dutay lang. Sarap. Shoutout din kay sa akong inahan kay Nanay Bining. Nada sa season karon. Hay. Naon ta? Hindi kayo sila no? Pretong tilapia ng Batangas. Sarap. Sarap po. Kain lahat. Walang itatapon. Subok lang subok.
Mami, yung cellphone na nag-text call. Ano? Tingin ako. Lami kayo ba yun? Hop. Ulo ba? Lami ang ulo kayo. Nahagutok ba? Di mata. Kaon ka na mo. Kain lang kayo ng kain ng mata para lumino ang mata niyo. Bagsik. Malinaw na malinaw ang mata. Laging kumakain ng mata ng tilapia. Excuse me po. Sarap siya yung mata. Lami kayo ba? Sarap. Manood tayo mga guys. Sarap. Kaon mo pang saging para kusgan ba? Ang pagwapo mo ng saging ko. Ang pakinis sa mukha ba? Habang kumakain ka ng tanghalian, makain ka ng saging. Gwapo mo ulit. Dami kayo ba yan? Ang gwapo ka na, mukha kang saging isa kang gwapo. Dami na paglakatan. Dami kayo. Tamis. Sarap ba? Sarap. Lami kayo ba? Sarap. Ayaw kalimti. Minuto ta.
tayo mga guys. Lami tayo. Sarap. May uto dia sa mga silingan na nakapila dia sa wan, Omega. Ano sa mo, uli sa mo. Kunya pa natatawa mga hatag og grasya. Labi na sa atong mga senior, mauna na tagain na nag-una kay init na ba kayo? Sa lahat ng hindi pa nakapag-subscribe kay Bagsik sa Donikop, so subscribe naman po. Ayaw kalimti. Hanggang dito na lang po ang ating pagmumukbang. Bagsik sa Donikop. Subscribe lang po. Click nyo lang sa notification bell para updated po kayo sa aking mga video. Daghang salamat. Thank you. Thank you. Thank you.